Hello, hello. Good morning. Pero may buwan pa. Ayun o, may buwan. Buwan. Ayan, magluluto kami ng kamuting kahoy sa... Ayan o, ayan. Ayan, luluto. Tapos may babuyan pa ang kaibigan ko. May babuyan sila. Ayan mo, ganda. Ang oras dito is madilim-dilim pa, 5 o'clock ng umaga. Ito, may malunggay. Ang ganda ng dahon ng malunggay. Ang lusog-lusog, oh. Ayan. Hello, Tandan! Ito pa, oh. Wow! Hello, mga baboy! Lechonin na baga ka mo. Darakula na. Ogek! Atin na niyang mga baboy, oh. Wow! Mapapicture talaga. Ano, gutom na? Ang linis naman nyo. Ano? Kumusta kayo? Ha? Ayan mga kaibigan, ito ang kubo ng aking classmate. Talagang ano siya, oh, hindi siya yero. Ganda. Diba? Ang ganda ng paligid niya. May mga halaman, may sili. Yan lang muna mga kaibigan kasi madilim pa mamaya pag maliwanag na. Okay, bye-bye.